Hello kabikers, kamusta? So dahil may isang kabikers na nagtanong, ang sabi niya, madali lang po ba mabutas yung cake board gamit nyo kada tusok sa stick dowel? Pero ayan guys, hindi lang sila nagtanong sa akin, kundi mas marami pang ibang kabikers dyan na same question din sa kanila. So ayan, kung nakikita nyo guys, ganyan kadali lang bubutasin yung board na ito. So ayan, yan yung board na ginagamit ko sa mga tiered cake ko guys. Ayan, so kung nakikita nyo guys, dalawang klaseng board yung gamit ko dyan na ginagamit ko sa aking 5 tiered cake. So yung isa yan, white, at saka itong isa naman, gray yung likod, saka silver yung harap. Yung isa ay white lahat. So ayan guys, ganyan lang talaga kadali. So ang gamit kong stick dyan guys, ay bamboo stick, 5mm po. Nabibili po yan sa kahit anong shop guys, sa online shop, Lazada o kaya Shopee. Ayan. So ang stick na yan ay 12 inches yung haba din, 5mm yung laki niya. So ganyan kadali guys, ganyanin ko bakit ilang butas tusukin ko pa yan. Mabilis lang talaga mabutas yan guys. Yan, kung nakita nyo naman, ganyan kadali. So dahil marami talagang nagtanong sa akin kung paano nga, kung nga ba daw nabutas, matigas naman talaga yung kickboard ako, no. So yan guys, kung nakita nyo yan, butas na butas, saka tagos na tagos talaga yan guys. So yan guys, screenshot no lang kung gusto nyong bumili ng ganitong board guys. Ganyan yung brand niya. So yun guys, maraming salamat, thank you for watching. At siya nga pala mga kabikers, sa mga hindi pa nakaalam at hindi pa nakapanood kung paano ako naglalagay ng mga kickboard sa aking mga tiered cakes. So ayan kabikers, panoorin nyo lang ito kung paano ako naglagay. Ayan, panoorin nyo na lang po hanggang dulo guys para magkaroon kayo ng kunting idea. So yun lang, maraming salamat, thank you for watching ulit, bye bye.